Kain tayo, guys. Pang ano natin to, dinner. Meron tayo dito manok. Manok na inadubo siya, guys. Tapos di naubos. Pero nito. Ito. Dito tayo ngayon sa kwarto, guys. Sarap. Ang tawag nito, guys, mukbang. Mukbang ang tawag nito, guys. Hindi mukbang. Mukbang talaga. Kahit i-search nyo pa. I-search nyo na ano ang tawag sa kumakain ng madami. Ganyan. Sa YouTube. Hindi talaga mukbang, guys. Maraming nagkakamali. Mukbang talaga. Mukbang. Wala din postura nila. Wala pa akong ligo, guys. 24 hours na. Sa inyo lang ako nang sasabi nito kasi honest man ako sa inyo, guys. Pakpak. Ang tawag talaga, guys, mukbang. I-search nyo, mukbang. Lalabas yun, si Bingbing. Si Bingbing kasi ang pauna na kumakain siya, madami. May manok, baboy, may karne, may isda. Manok tsaka baboy, magkaiba yun. Lalo na yung karne tsaka baboy, magkaiba yun. Ano, guys, i-search nyo mukbang, lalabas nun si Bingbing. Kaya nga kasi siya talaga ng pauna nun. Nakain siya madami maggulay, kahit ano. Kaya madaming mga gumaya. Madaming mga gumaya. Para sabihin hindi sila gumaya kay Bingbing, ang ginawa niya ng pangalan, mukbang. Pero mukbang talaga, guys. Kahit i-search nyo pa, mukbang yun. Nakakain na ba kayo, guys, ng manok? Guys? Kasi ko for the first time. Manok kasi kami dito. Nagkaga kami mahilig sa manok. For the first time ako, ilang taon na ako? 20. Ngayon pa ako nakakain ng manok sa tanang buhay ko, guys. Sasak na ako nung tingin ko kanina pag gano'n ko, manok. Manok pala ito. Manok. Nga, guys. Nakaupo ako ngayon, guys. Pag nagjo-joke ka, nagmumukbang ka, tapos magjo-joke ka, tapos may tumatawa, edit yun. Hindi yun edit, guys. Totoo yun, sound effect ko yun. Ako lang meron nun. Diba? Wala sound effect, no edit to, guys. May matawa, oh, go! Dinig yan? Hindi ko ang kanon, be. Ayan. Basa yan, guys. Mga bubo dyan, mag-comment kayo kung anong ibig sabihin, anong kabasa nyo dito.
Pustahan tayo. Maga-maga. Pustahan tayo guys. Maga-maga ang basa nyo dito, no? Mogo-mogo yan, mga munggo. Kanin natin guys, Saw-saw tayo, kain tayo. Ito lang yung ano ko kasi baga tumaba ako. Sexy pa naman ako guys. Sa lahat ng sexy na tao, ako ang pinaka-sexy na makikita nyo. Pag kumakain ako, nakaupo ako. Sound effect yun guys. Yung tawag sa vlog niya to, diba? Ano? Mukbang. Blugag, mukbang. Ayun. Halata ba sa mata ko guys na ano ako yun? Na sad na kasi guys, na-scam man kami. Usman. Napagod ako guys, 50. Sabi, babalik daw 10,000. Wala man. Guys, scam yun. So, ako sa inyo, huwag na kayo magpaload ng 50, scam yun. Abe, siya muna siya. Sabi mo, oh. Ito pa. Alam. Gat. Dinakiham pa. Abe. Ito ang barason. Agi daw, babe. Mamukbang guys. MPL, padpare. Kilala niyo ba si Mukbang? Si Bingbing guys? Ito siya, lalabas dito. Ito. Yan. Ito. Oh. Yan si Bingbing. Diyan nyo? Diyan, link niya, pangalan. Oh. Yan, si Bingbing oh. Yan si Bingbing. Ito ang picture niya. Ito pangalan niya. Yan sa lahat. Ba? Yan. Pangalan niya si Bingbing. Yan si Bingbing.